Paglapit niya dito, agad naman niya yung hinawakan sa braso at kasabay nito ang pagtatanong niya ng, "Tay, anong ginagawa mo dito? Hindi ba sabi ko huwag kayong pumunta rito?" Nang marinig ito ng kanyang ama, kumunot lang naman ang noo nito na para bang hindi nito nagustuhan ang kanyang sinabi. Maya-maya pa, nang mapansin ni Miguel na naiinis na yon, wala naman siyang nagawa kundi ang manahimik. Bagaman labis siyang nag-aalala, hindi niya maaaring sabihin ang mga bagay na nangyayari sa bahay ng maestro niya. Upang mailayo yon sa tiyak na panganib, pinili ni Miguel na ipasok yon sa loob ng bahay. Habang nag-uusap silang dalawa, ipinagtapat niya sa kanyang ama na doon na yon magpalipas ng magdamag gawa ng hindi naligtas dito para umuwi. Ngunit sa pagrinig nito ng kanyang sinabi, tila bang tumutol ito sa kadahilan ng walang magbabantay sa kanyang mga kapatid. Inabisuhan din siya ng kanyang ama na kung hindi yun uuwi, may posibilidad na tumungo sa bahay ng maestro niya ang mga kapatid niya. Dahil dito, kung kaya't wala nang pagpipilian itong si Miguel. Kahit isa yung mahirap na desisyon para sa kanya, wala siyang magagawa. Lumipas lamang ang ilang minuto, inihanda na niya ang mga kinakailangan niyang gamit para sa paghatid sa kanyang ama. Yung libreta ng usik at iba pang gamit na meron doong kaugnayan, iniwan niya sa bahay ni Emil nang sa gayoy purong kanan lamang ang kanyang magamit na karunungan. Hindi niya maaaring tanganin ng sabay ang dalawa sa kadahilan ng may posibilidad yung mag-away. Sa pag-alis nila sa kanyang bahay, maigi namang nakikiramdam itong si Miguel sa paligid. Para hindi sila madaling matunugan ng mga gabunan, hindi sila nagdala ng sulo upang maikubli ang kanilang kinaroroonan. Pagbagtas nila ng daan, napakarami namang tanong sa kanya ng kanyang ama. Isipin ninyo, dumaraan sila sa sementeryo tapos wala silang dalang kahit ano. Kahit siga na lang sana para makita nila yung mga kumukubling nila lang sa paligid. Ang labis pang ikinakabahala noon ni Miguel na kahit walang kakayahang makasilay ng mga nilalang na hindi nakikita ang kanyang ama, nararamdaman nito ang mga kaluluwa ng mga yumaong gumagala. Sa paglabas nila sa sementeryo, di pa man sila gaanong nakakalayo. Nakasilay na sila ng isang kalabaw sa daan na namumula ang mga mata. Sa itaas nito, nasipat nila ang isang batang nakangisi habang nakahawak sa sungay ng hayop. Pagsilay ni Miguel na bumaon sa kalabawang kamay nito, dali-dali naman niyang pinaatras ang kanyang ama habang patuloy na nagmamasid sa dalawang nilalang. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na niya nasipat ang pagbao ng bata sa likod ng katawan nito na siya namang nagdulot ng hindi maipaliwanag na takot sa kanyang ama. Pagtayo ng kalabaw sa kinaroroonan nila, agad naman siyang nag-usal ng palipad hangin sa paligid at kasabay nito ang kanyang pagdukot ng daladala niyang palaspas. Hindi basta-basta ang palaspas na hawak noon ni Miguel, gawa ng ilang tribo na ang nagpasa-pasa nito at nagsalin doon ng kanilang mga aral. Hindi man sa pagmamayabang pero hindi hamak na triple ang bisa nito kung ikukumpara sa tuyot na baging ng makabuhay. Sa pagsilay ng nilalang sa tangan niyang palaspas, medyo napaatras yun ng bahagya na parabang nag-aalangan yung sumugod. Yung ama noon ni Miguel na paihina sa salawal na parabang inaatake na sa puso. Maya-maya pa, nang hindi na siya makapagtimpi, hinarap niya ang nilalang habang nagwiwika dito ng, "Paraanin mo kami kung ayaw mong magkagulo tayo dito. Ngayon pa lang, sinasabi ko na sa'yo, hindi ako ng tipo ng kalaban na dapat mong pagdiskitahan." Matapos niyang makapagwika,
Muli niyang inihataw sa lupa ang palaspas na siya namang nagbigay ng takot sa kalabaw. Nang akmang aatras na ito, bigla naman yung natigilan nang lumabas mula sa saginga ng ilan pa nitong mga kasama na patuloy na nagmamasid sa kanila. Nang mapagtanto naman ni Miguel na hindi niya kakayanin ng grupo nito, tanging paglagay na lamang ng bakod at puder sa katawan ng kanyang nagawa habang nagpopondo ng mga usal sa kanyang kamao. Nang may isakatuparan na niya ang bagay na yon, agad naman niyang hinawakan sa braso ang kanyang ama habang dahan-dahang naglalakad papalapit sa mga nilalang. Diretso lang ang kanilang tingin, maiging nakikiramdam sa kung sino man ang mangangahas na sumunggab sa kanila. Medyo kampante din noon ang isipan ni Miguel, lalo pat kayang pumatay ng mga nakapondo niyang usal ng kahit ilang gabunan kung yon ay nanaisin niya. Sa paglagpas nila sa mga nilalang, awa naman ng Diyos, walang nangyari sa kanilang mag-ama. Nang medyo makalayo-layo na sila, narinig nilang magwika ang isa sa mga gabunan ng, "Hindi ba disipulo ka ni Emil? Nasa na siya?" Nang marinig naman ni Miguel ang sinabi nito, nanlilisik namang napatitig doon ang kanyang mga mata habang seryosong sumasagot ng, "Huwag niyo nang habulin ang matandang yon. Ako mismong pumatay sa kanya." Kasabay ng kanyang pagwika ay ang mabilisan naman nilang paglakad papalayo. Dahil sa kanyang sinabi, kaya na may hindi na siya sinubukan pang habulin ng mga aswang. Makalipas lamang ang ilang minuto, narating na nga nila ng ligtas ang kanilang tahanan. Matapos niyang iwan doon ang kanyang ama, pinili na niyang umuwi ng walang pag-aalala. Lumipas ang mga buwan, hindi na nga gaanong nagpaparamdam sa kanya ang mga gabunan. Maaaring nanahimik na ang mga ito dahil sa kanilang nalamang detalye ukol sa pagkamatay ni Emil. Dahil sa pagkawala ng banta sa kanyang buhay kung kaya't naging mapayapa na itong si Miguel. Binuhos niya dinoon ang kanyang oras sa pagsasaka at panggagamot sa lugar nila tuwing sumasapit ang araw ng Huwebes at Biyernes. Kakaiba ang pamamaraan niya sa panggagamot kahit komplikado, napaka-epektibo. Pinagsamang karunungan ng usik at lihim ng albularyo ang kanyang ginagamit para matulungan ng mga pasyente niya. Lahat ng sakit na alam niya, nagagawa niyang pagalingin. Hindi rin mahirap para kay Miguel ang magpasukan ng yanggaw gamit-gamit lamang ang kapiraso ng luya. Ang mga pasyente naman niyang nabiktima ng mga barang at kulam, inaabot lamang ng 3 araw bago niya yun mapagaling ng tuluyan. Yung mga naengkanto naman, 1 araw lamang yun sa kanya. Sa paglaganap ng kahusayan ni Miguel sa kanilang baryo, hindi niya maipagkakaila ang iilang mga albularyong naiinggit sa kanya. Bukod kasi sa wala na yung mga pasyente, halos palagi rin dinadagsa ang mga araw kung saan maaari siyang manggamot. Ayon kay Miguel, na ang pinakaayaw niya sa ganoong trabaho ay ang kawalan niya ng kakayahan para gamutin ang kanyang sarili. Kapag nagkakasakit siya, kinakailangan niya pang humingi ng tulong sa mga engkanto para magamot siya. Dagdag pa niya na, labis din siyang nababahala sa mga panahong siya ay nanghihina, gawa ng pakiramdam niya may mga albularyong umaaligid sa bahay niya na mapagsamantala. 3 taon ang nakalipas. Sa pagtungtong ng buwan ng Nobyembre, nagkaroon ng isang karamdaman itong si Miguel na labis na nagpahina sa kanya. Kung hindi dahil sa mutya ng langgam na tangan niya, maaaring wala na siya noong kakayahan para gumalaw o hindi naman kaya'y magtrabaho. Bagaman nakakaramdam siya ng labis na panghihina, hindi niya pa rin yun inilalahad sa kanyang ama at mga kapatid. Yung inaalala kasi noon ni Miguel, baka maapektuhan ang hanap buhay ng mga ito dahil sa kanyang sitwasyon.
Nang dumating sa puntong wala na siyang pagpipilian, nagpasya siyang makipagkasundo sa engkantong matagal ng kaibigan ng yumao niyang maestro. Naninirahan ang engkantong yun sa punong malapit sa himlaya ni Emil, kung kaya't nagpasya siyang doon magsagawa ng ritual sa pagtawag dito. Halos inabot din ng ilang araw kakausal itong si Emil bago niya tuluyang napalabas ang nilalang na yon. Paglalarawan niya sa anyo nito, may ahalin tulad mo yon sa isang suso na wala ng buhay. Kulay berde ang buong katawan nito at animoy gawa yun sa pinagtagpi-tagping lumot. Meron din yung daladalang kariton kung saan doon hinuhugot ng nilalang na yon ng mga gamit na maaari niyang maitulong sa tumawag sa kanya. Dahil si Miguel ang pumaslang sa kaibigan nito, kaya na may hindi naging madali para sa kanya na yon ay mapaamo. Sa loob ng 1 linggo, may mga pangyayaring halos sumukat na sa kanyang lakas. Yung nilalang kasi na hinihingian niya ng tulong, paulit-ulit tinangkaan ang kanyang buhay dahil sa kinikimkim nitong galit laban sa kanya. Isang araw, pagpatak ng 5:00 ng hapon, tumungo si Miguel sa himlaya ng kanyang maestro. Pagdating niya roon, agad namang bumungad sa kanyang mga mata ang nilalang na nakatayo sa isang puno. Nakatitig yun sa lupa kung saan nakahimlay itong si Emil. Pagramdam naman ng nilalang sa kanyang presensya, agad naman yung napatitig sa kanya, gamit-gamit ang mga nanlilisik nitong mga mata. Makinig ka, kaibigan. Hindi ko hangad na paslangin ang sarili kong maestro. May mga rason kung bakit nangyari ang bagay na ito. Sa aral ng usik, iisa lang ang mananatiling buhay sa nagturo at sa tinuruan. Niligtas niya ako. Utang ko sa kanya ang buhay ko. Wika ni Miguel. Pagkarinig naman ng nilalang sa sinabi nito, bigla namang nangitim ang buo nitong balat at kasabay nito ang dahan-dahang pagtayo ng mga damo sa paligid. Makalipas lamang ang ilang minuto, hinawakan ng nilalang ang tanga nitong kariton at dahan-dahang lumapit sa kanya. Hinayaan lang naman niya ang bagay na yon, lalo pat wala naman siyang masamang intensyon roon. Sa paghawak ng nilalang sa balikat niya, laking gulat na lamang ni Miguel nang marinig niya yung magwika sa isipan niya. Napakaganda ng boses nito, na animoy hindi mo aakalain na halimaw ang nilalang na yon. Habang nagsasalita yon sa kanyang isipan, ramdam na ramdam niya ang paghikbi nito dahil sa labis na kalungkutan. Hindi mawari noon ni Miguel kung tutulungan niya ba ang nilalang o susubukan niya yung kumbinsihin para sa pansarili niyang hangarin. Halos ilang minuto niya din yung pinag-isipan hanggang sa magpasya siyang ilahad ang lahat ng rason kung bakit namatay ang kanyang karibal sa karunungan. Pansamantala niya ding isinantabi ang pakay niya, gawa ng naniniwala siya na kusa siyang tutulungan ng nilalang sa oras na malaman nito ang kanyang saloobin. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, kahit papaano nararamdaman niya ang kapanatagan ng engkanto. Pag-alis ng mga kamay nito sa kariton nitong hawak, bigla naman yung napayuko sa harap niya. Ayon sa nilalang, wala naman siyang magagawa kundi pagsilbihan itong si Miguel, gawa ng siya ang huling disipulo ng kanyang kaibigan. Naniniwala din siya sa kabutihan nito sa kadahilan ng ilang taon na din niya yung pinagsilbihan. Ang pagkakataon lamang na hindi niya yun nakita ay noong mga panahong umalis siya sa bahay ng kaibigan niya para kumuha ng mga gamit nito sa kabilang mundo. Dagdag pa ng engkanto na dahil sa paglalahad ni Miguel, mas lalo pang gaganda ang pagsasama nilang dalawa. Matapos ang seryoso nilang pag-uusap, hindi na nagdalawang isip ang nilalang na tanggalin sa katawan niya ang sakit niyang dinadala. Pagpainom nito sa kanya ng isang likidong maraming ugat ng puno, bigla namang naglaho ang animoy bigat ng nararamdaman niya. Maya-maya pa,
Upang hindi mabahala itong si Miguel sa wangis ng nilalang, nagbalat kayo ito bilang isang tao. Sa paglitaw ng isang binatilyo sa kanyang harapan, mahinahong nagwika naman ito sa kanya ng, "Mula ngayon, ako na ang makakasama mo sa bahay ni Emil. Sana magkasundo tayo. Huwag kang mag-alala. Kapag may nalalapit na panganib sa buhay mo, ako na ang bahalang mag-abiso. Di hamak na 10 beses na mas malakas ang pandama ko kumpara sa inyong mga tao." Nang marinig naman ni Emil ang sinabi nito, ngumiti lang naman siya habang pinakikiramdaman ang sarili niya. Matapos niyang mapagtanto na nasa maayos na siyang kalagayan, doon na niya pinaghandaan ang nalalapit niyang panggagamot kinabukasan. Lumipas ang araw na yon, naging maayos naman ang lahat. Sa tulong ng kaibigan niyang Engkanto, hindi niya maipagkakaila ang paggaan ng mga gawain sa bahay niya. Bukod kasi sa yuna ang nagluluto ng hapunan niya, malaki din ang naitutulong nito sa mumunti niyang taniman na sinasakahan. Sa pagsapit ng hapon ng araw ng Biyernes, parami na ng parami ang pasyente niya. Halos magkumpulan na ang mga ito sa labas ng kanyang bahay at naghihintay sa kanila. Si Miguel naman noon, hindi na tinitingnan ng mga tao sa bahay niya, lalo pat marami din siyang ginagawa. Pagpasok ng isang batang babae sa loob ng kanyang sala, agad naman niya yung napansin, gawa ng bali-baliko ang mga daliri nito. Yung labi ng bata, nangingitim na at halos hindi na yun makausap ng diretsyo. Namumuti na din ang mga mata nito, indikasyon na meron doong nakasapi na kung ano. Matapos niya yung mapagtanto, agad naman niyang pinayuhan ang mga nasa hanay na bigyan ng daan ng batang yon. Ang lalaking ginagamot niya, pinausog na niya, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na mas kinakailangan ng batang yon ang kanyang panggagamot. Inabisuhan na din niya ang iilan sa kanyang mga pasyente na bumalik na lang kinabukasan dahil sa hindi madali ang gagawin niya noong hapong yon. Matapos naman itong maipaliwanag ni Miguel, lahat ng mga taong naroon sa kanyang bahay ay agad namang nagsialisan. Pinakiusapan niya kasi ang mga itong wag nang tingnan ang gagawin niya sa kadahilan ng may posibilidad na lumipat sa kanila ang sakit ng bata. Nang sila na lamang at ng magulang nito ang natira, agad namang inilapit ni Miguel ang 2 itim na kandila sa ulong bahagi nito. Sinarado niya na rin ang lahat ng bintana sa kanyang bahay upang masigurong walang magmamanman sa kanyang gagawin. Nang may isakatuparan na niya ang lahat ng kinakailangan ng kanyang panggagamot, tapatan naman niyang kinausap ang ina nito ukol sa kasalukuyan doong nangyayari. "Nay, matindi ho ang galit ng may gawa nito sa anak ninyo. Batid kong hindi lang pambabarang ang kasalukuyang nangyayari sa kanya. Marami ho siyang sapi sa katawan. Hindi ko alam kung saan ang galing." Wika ni Miguel sa ina ng bata. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, halos hindi naman yun makaimik, gawa ng wala itong kaide-ideya sa mga nangyayari. Ayon sa nanay ng kanyang pasyente, masiyahing bata ang kanyang anak. Palagi niya rin yung kasama, kaya na may malabo ang mga alegasyon ni Miguel sa sakit nito. Dagdag pa nito na wala din silang kaaway kung kaya't imposibleng kagalitan ng anak niya. "Nay, mawalang galang na ho pero hindi lang sa kaaway maaaring manggaling ang sakit na ito. Pwedeng sa inggit, puot at hinanakit. Tandaan niyo ho, hindi niyo alam ang pag-iisip ng tao. Yung iba akala niyo matalik niyong kaibigan, kaaway niyo pala. May mga iilan din sa kanila, pinoprotektahan kayo sapagkat nais kayo nitong tuklawin." Sagot naman dito ni Miguel. Matapos ang kanilang pag-uusap, hindi na siya nag-alangan pang gamutin ng bata. Una niyang ginawa, inihipan ng 7 beses sa mukha nito ang 2 kandila. Paulit-ulit din niya yung sinindihan habang patuloy yung inuusalan.
Pagkatapos ng ginawa niyang yon, sinunog niya sa siga ng kandila ang 2 piraso ng luya habang nagbabanggit ng 7 buhay na kataga. Sa paglapat niya nito sa balat ng bata, doon niya naramdaman ang pagpasok sa mga luya ng mabibigat na mga presensya. Hindi niya mawari pero habang ginagawa niya ang bagay na ito, puot, galit at pagkainggit ang kanyang nararamdaman. Makalipas pa ang ilang minuto, nang akmang bubuhusan niya na yon ng tubig na nakalublob sa pinagtuyuan ng kandila, bigla naman siyang napaatras nang sumigaw ng napakalakas ang batang yon habang umiiyak. Pilit din itong lumalayo sa kanya na parabang labis siyang nababahala. Pagramdam ng bata na nakapako ang kanyang mga braso at binti, doon na ito nag-umpisang magmakaawa sa harapan ni Miguel. Dahil sa pangyayaring yon, inaasahan niyang nakapasok na sa katawan nito ang may gawa ng karamdaman. Alam niyang mapanganib sa bata na pasapian ito ng kaluluwa ng ibang nilalang pero wala siyang pagpipilian. Habang nagmamakaawa ang batang yun sa harapan niya, panay lang naman ang ginagawa niyang pag-uusal para pahirapan ito. Kahit umaamin na yon sa kasalanan nitong nagawa, hindi pa rin yon tinantana ni Miguel sa kadahilan ng likas na sa manguusik ang matuwa habang nakikitang naghihirap ang kanilang mga biktima. Maya-maya pa, nang bigla na yung tumahimik, nanlilisik naman ang kanyang mga matang tumitig sa pagmumukha nito habang nagwiwika ng, "Nakikita mo ang mukha ko, di ba? Bakit hindi mo kontrahin ang aral ko? Sige na, subukan mo. Malay mo, mapatay mo pa ako." Nang marinig naman yon ng nilalang, tanging paghikbilang ang naisagot nito habang patuloy na nanginginig ang buo nitong katawan. Makalipas lamang ang ilang minuto, inilahad ng kaluluwang nasa loob ng batang yon na wala siyang lakas para makipaglaban sa isang mang-uusik. Ayon dito, di hamak na mas mapaminsala ang karunungan ni Miguel, kaya na may antanging paraan lamang para makaligtas sa kanyang kamay ay ang humingi ng awa. Hindi na din sinubukan pang kumontra ng kaluluwang yon sa pinapalipad niyang aral sa takot na baka mas lalo lamang siya nitong maparusahan. Dagdag pa nito, nakakapanibagong masilayan ng isang manguusik na tumutulong sa ordinaryong tao. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, ngumisi lang naman siya habang nananatiling nakatitig sa mukha ng bata. Maya-maya pa, bahagya namang nabaling ang kanyang atensyon sa kaibigan niyang Engkanto nang masipat niyang pumasok na ito sa loob ng tahanan nila. Hindi pa man nakakalapit ang kaibigan ni Miguel, muli na namang sumigaw ng napakalakas ang bata dahil sa sobrang kilabot sa nilalang na kanyang nakita. Paglapit ng kaibigan ni Miguel sa kinaroroonan nila, nagpresenta naman itong siya na ang lalamon sa kaluluwang yon. Dahil sa sinabi nito, hindi na siya nag-alangan pang hayaan ng kaibigan niya ukol sa nais nitong mangyari. Upang hindi na makita ng nanay ng kanyang pasyente ang mga susunod na magaganap, minabuti na lamang niyang samahan yon patungo sa kusina ng bahay niya upang timplahan ng kape. Ayon kay Miguel, nakakapangilabot ang ginagawa ng nilalang na yon sa oras na kakain ito ng kaluluwa ng tao. Kahit siya, hindi niya makakaya ng pagmasdan ng nilalang sa tuwing ginagawa nito ang ganoong uri ng trabaho. Dagdag pa ni Miguel na sa ilang beses niya na itong nakita, hindi niya pa rin naiiwasang kabahan at kilabutan. Patunay lamang na ang ganoong kaganapan kung gaano kademonyo ang kaibigan niyang Engkanto na nagmula pa sa panig ng kabilang mundo kung saan hindi saklaw ng liwanag ng araw. Ayon pa kay Miguel na ang kaibigan niyang yon ay nasa hanay ng lahi ng mga huron, isa sa pinakamalulupit na nilalang at karaniwang mga mandirigma ng mga diwata ng kadiliman.
Okay, grabe naman tong kaibigan nito ni Miguel, no? Huron? Ngayon ko lang narinig yung huron. Tapos mandirigma siya ng diwata ng mga kadiliman. Grabe, tindi na itong episode 3. Ngayon ko lang nabasa to kasi nirekta ko na. Pagka-receive ko ng kwento, binasa ko na kaagad. Kaya medyo na-surprise ako. Alam ko, karamihan din sa inyo masusurpresa. Tsaka excited na kung ano pang pwedeng ipakita nitong huron. Kaya sunod kaagad natin yung 4 para hindi kayo mabitin. Yun lang. Salamat.